Kaswabe, what we have here is the most electrifying pickup truck today. This is the first of its kind here in the Philippines. I present to you the 2024 GMC Hummer EV. If you are interested, lahat ng information na kinakailangan mo nandyan sa comment box. This is an electrifying muscle pickup truck that can do anything. It has a crazy numbers, brutal power kaswabe compared doon sa kanyang predecessor na Hummer H2. Kasi yung kinuna natin yan mga 3 months ago, di ba? Ang tawag nila doon, gas guzzler because it has that 6.2 L92 V8 engine, 4 kilometers per liter. And after 12 years, biruin mo, ini-sketch lang to ng 2 taon. Sa history ng automobile, napakabilis nun. Para isakatuparan nila ang isang GMC Hummer. Nagkaroon yan ng debut noong 2021. Ito ang pinakamabigat na automobile na re-reviewin natin. Para mong pinagsama ang isang Dodge Challenger, Mustang, and MX-5. Inspired by the Apollo 11, yung pag-land nila sa moon, yung moon surface, inilagay lahat ng detalye doon sa interior niya. Kaya napakasosyal. And ang ganda ng kulay, di ba? White pearl. So pag-uusapan natin ngayon, ano yung difference? May minana ba ito sa predecessor niya or is it a big change? Yung tipong all new talaga. Kaya on this video, yan ang aasahan mo kaswabe. What are we waiting for? Kaswabe, let's begin. Kaswabe, let's start with the front fascia. It has a massive presence. Very dominating kaswabe. Alam mo, pag-usapan natin yung dimension niya. Hindi ko man makumpleto pero at least nagbigay ako sa inyo ng konting hint lang. Kung alam mo ang isang H2, it is only 81 inch yung lapad niya. Pagdating naman sa H1, nasa 86 inch. This one is 86.7 inch. Ganun katindi ang bagong Hummer. Ground clearance niya nasa 10.1. Compared mo doon sa isang H2 na nasa 9.9. Pag binago natin ang drive modes, of course, magkakaroon siya ng lift suspension. Ang pinaka max height niya, umaabot ito ng 16 inch. Talking about the wading depth naman, nasa 31.5. Pero yun nga lang yun. Compared sa isang Defender, ang Defender nasa 35 inch. Natalo lang siya doon. Pero syempre, kanya-kanyang strength and weaknesses lang naman yan kaswabe. As you can see, sobrang crazy yung design language dito. Okay? You can see the lettering sa Hummer dito sa full light bar natin. Maganda tingnan yan, lalong-lalo na pag nighttime. Kasi syempre, yung reference ng moonshot, very futuristic kaswabe, integrated yung Hummer. Yung pinakadulo rito, letter H pa rin. May blur effect siya pero mababasa mo ang H tapos medyo nakaangat ang turn signal dito pero it has that sequential na light effect. Pag chinarge natin ito kaswabe, syempre hindi naman ito ginagasolinahan. This is full electric super truck kaswabe. Charging lights, meron siyang effect. Mag-i-insert na lang tayo ng video dyan. At kung hanapin mo, nasan ba ang main beam headlight nito? Wala dyan kaswabe. Nasa baba, connected sa ating front huge bumper na mukhang napakatibay. As you can see, we have massive recovery hooks na ang pwedeng humatak dito, katulad ng kapamilya niya. Then, solid na bakal yung skid plate natin. Meron kang mga camera dito and because this is manufactured by GMC, you can see the lettering of the GMC. Dito naman sa ating bonnet, you have a power bulge sa bawat sides. Pero syempre pag nasa off-road mode ka, para yung visibility, yan, payuko siyang ganun. Ano ba ang nasa harap? Because we don't have any engine, baterya lang ang meron dito, yung center of gravity, sobrang stable nito kasi yun yung pinaka mabigat kung bakit 9,000 pounds ang isang HEV. Meron tayong switch button dito. Oh, di ko alam kung isang pindot. Ayun, isang pindot lang. Huge storage. Siyempre, namalengke tayo. Meron tayo paglalagyan ng carrots, vegetable, malunggay. Oh. May mga LED lights. Ito yung button pag na-stack up tayo dito sa loob para makawala ka. Upuan natin. So, this is a tri-motor, electric four-wheel drive kaswabe, and 1,000 horsepower, 1,632 Newton-meter of torque, single-speed transmission. Kaya pag nilagay mo ang foot mo sa throttle pedal nito, eh parang hinipan lang na papel, ganun siya kabilis. So ingat-ingat na lang because sa disgrasya, medyo malaki rin ang pagkakaguluhan natin dito. Meron siyang other trim level. This is the Edition 1 kaswabe, okay? 1,000 horsepower. Pero meron ding available na nasa 600 around horsepower lang. They call it the EV2 and EV3. EV2, yun yung base variant niya na dual motor. This is the Edition 1. Parang ang pinag-uusapan natin dito, yung Model S Plaid. Nakapag-take off tayo niyan, i-check mo na lang yung YouTube video natin na sumuka ako after 30 minutes dahil sa sama ng pakiramdam ko that warp speed, ganun din ang pwedeng mangyari. But this one is more dominating and very tall. Pagbaba natin dito, syempre, nandito yung susi, yung key fob, pwede natin i-close. Pero pwede mo rin pindutin dito. Nakita mo yung mga light effect niya? So, i-hold yata to. Oh. Soft closing. Gently and surely. Kaswabe pagdating sa kanyang side profile, it is very muscular. Alam mo sa segment nito, nalalapit siya sa isang Tesla Cybertruck because that one very angled and ito naman more on square yung kanyang body and machong-macho. So umpisa natin dito sa front fender mo, flared out. Wheel arches are piano black para sa mas rugged na itsura. Then ang ganda ng gulong natin. Actually, this is 35-inch Goodyear Wrangler. Siyempre, pang all-purpose terrain mode, machine finish na two-tone with bead locks. Ang nakaka-amaze dito, ang laki-laki ng mechanical component niya sa damping system kaswabe. Because nandyan yung airlift suspension and air ride control. Sa mga foreign reviews, halos nung iminaneho nila to, both on on-road and off-road, hindi na nila halos maramdaman na meron silang dinadaanan na road. Ganun kakomportable ang nangyayari dito. Side mirror, may camera ka dyan. Siyempre, nandyan ang badge ng HEV. Alam naman natin, ito yung Hummer EV, pero mas more on, siyempre, pag may mga meet-up, diba? Saktong-sakto i-flex yan. Oh, smart entry, removable and convertible ang ating EV. Roofliner, meron kang glass roof, pero bawat individual yan. May pang driver, passenger, and second row seats. Madali lang tanggalin. Pag tinanggal mo, pwede mong ilagay doon sa ating front boot para sa mas mahangin na experience. Lalong-lalo na pag nag-adventure, meron kang crossbar doon na pwede rin i-remove para mas magkaroon siya ng maximum capability sa pagiging convertible niya. Running stepboard na fix, compared sa isang Hummer H2, mas mataas ang center breakover angle natin. B-pillar is piano black, rear spoiler. Kaswabe, alam mo ba kung ilan lahat ang camera dito? 18 para i-cover up niya lahat. Yung underbody, sa likod, sa gilid, sa harap, to the moon, kasi moon-inspired naman to eh. Meron kang 3 amber lights. Bakit yan? Because sabi nilang gano'n ng federal government sa USA, pag umabot ka ng 79-inch lumagpas, kinakailangan mo ng safety amber lights. Kaya kung makikita natin, even the TRX, yung F-150 na Raptor, Cybertruck, merong ganyan. Pag nag-arrive, alam mo na hindi ito yung ordinaryo. This is an extraordinary automobile. Introducing Autosport. Kaswabe, this one is the world's most innovative mobility scooter that we can get para sa ating lifestyle and sa mga kababayan natin na PWD. Madali lang to. Comes with 2 separate parts na pwede mong gawing trolley at the same time. Installed nga pala doon sa harap ang iyong illuminated LCD display for you to see the performance and enhanced lighting system para sa safety precautions pag nasa road ka or sidewalk na pwede mong ilagay sa sports car or regular car na trunk kasi maliit lang ito and very lightweight. Within seconds, ang dali lang i-assemble, up to 10 speed ang kanyang taglay and 10 kilometers per hour ang kanyang maximum na pinartneran mo ng shock-absorbing flat-free tires for advanced performance and auto-braking system. At hindi lang sa kotse, mantakin mo, pati sa tren, pwede. And flight-approved ang ating baterya. Meron tayong lisensya. So, ibig sabihin, pag nag-travel ka around the world, kayang-kaya mo itong ilagay sa cabin at ibaba mo, ma-assemble mo kagad ito. Ang design nito ay talagang super passionate sila para ipakita sa inyo ang performance. So, ganun lang yon. Be active, be free, be yourself by Autosport. Ang link ay nasa description below para i-check mo na lang kaswabe. Alam mo ba, this is multifunctional na tailgate. Pero uriin muna natin kung anong klase ng detail meron dito. Okay? Yung letter H sa Hummer, actually nagkalat to eh. Okay, ang dami natin pwedeng makita like this one, yung illumination mo rito, this is the brake light. Kung mapapansin mo, letter H. Tow hook na umaabot siya ng 10,000 pounds for your tow haul. Siyempre, R33 cars, camera, LED na mga taillights. Kung titingnan mo, halos yung reference niya, letter H, then meron kang Hummer integration ng letter dito. Dalawang switch meron ng tailgate natin. If you open this, eto muna yung half. Pag medyo sobra-sobra yung ilalagay mo rito for, you know, work purposes or meron kang mga hatakin, pwedeng yon. Pero babalik natin yan. Yan. Pag buo naman, yan. Yon, nag-deploy na. Then atake natin to. Meron pa siyang audio system. For Bluetooth lang, mamaya i-check natin. Ayan o. Volume and Kicker ang ating sound system dito. Doon naman ay Bose. Pag mataas pa rin, meron kang grab handle dito. Oh. See? Extra na cover. This is fully electric naman. Alam mo kanina medyo nahirapan kami, nakaka-challenge kasi hindi namin alam kung paano i-move itong cover. Meron pala siyang motor dito na kinakailangan mong i-push or pull. Pag bababa tayo, takin mo lang to. Easy. Ha. Hop, hop, hop. Yan. Wow. Kaswabe, we're here sa ating second row seating ng Hummer EV. Napakaganda ng feeling dito. The vibe is very premium. Napaka-high quality niya. Electrifying. Ganun yung pagkakadescribe natin. Actually, sabi ko glass roof, pero iba yung material niya. Ayan o. Oh, naririnig nyo ba kaswabe? Oh. Meron siyang dalawang lever na pag i-remove mo, pwede maging convertible. Hindi naman ganun kahirap para bigyan siya ng functionality para sa open-air drive natin. Other details dito, of course, mga basic. Meron kang grab handle sa B-pillar. Sa side shield, may mga metallic finish ka ng parang bronze na papuntang gold. Of course, reference pa rin yan. Galing dun sa Apollo 11. Sound system. Nandyan yung topographical map ng moon surface. Ginugel ko lang yun kaswabe. Paminsan-minsan kinakailangan rin yan. Lalagyan na ng documents, wala kang problema dito sa ating center platform. All is flat kaswabe. Amazing detail. Again, yung moon surface nasa ating rubber floor matting. Sa storage, moon surface nandyan. Available ng Type C and Type A. Warm lang. Hindi available yung mga cooled seats. We have our own climate control. This is your center armrest, cup holder, and pwede magkasya ang isang iPad. The secret storage here, bukod sa pwede natin iangat, yung ating bench type na seat, yan o, for extra big storage. First, na nakita natin dito sa backrest, you have storage. So, hidden and secret storage. Pero pag napanood, of course, hindi na ito sikreto. Well, we're here sa driver cockpit. May nakalimutan lang ako doon sa power specs natin. Actually, this is an electric vehicle. Ang mileage niya nga pala is umaabot ng 560 kilometers pag full charge. Ibang trim level niya like the EV2, so basic, nasa around 400 to 480 kilometers. Ang 0 to 100 niya kaswabe is flat 3 seconds. Meaning to say, kasing bilis ito ng mga Ferrari 296 GTB, Lamborghini Huracan, di ba? Mga Evo. Pag dating naman sa mga nakagawian natin na pickup truck like those Ram TRX, the F1 Raptor, talagang iiwanan niya because yun, mga nasa around 4 seconds yung kaswabe. Frameless yung mga window natin and meron kang isang switch button dito na katulad doon sa predecessor na pag pinindot mo, lahat sila sabay-sabay na bababa. Next one kaswabe, dito sa ating dashboard, of course, this is inspired by the Apollo 11. Medyo nalilito lang kami kung bronze or copper talaga. Sa mga air vents, para siyang thruster ng skyrocket na may pagka-H. Tapos sa ating Bose sound speaker, makikita mo yung footmark ng astronaut. Sa seats natin, all are electrified or electric adjustment. Then yan, meron kang script ng Hummer, very solid. Napaka-square dito kaswabe, wala kang mga swooping lines or mga sexy lines. Floor matting natin, nandyan rin yung mga traces ng moon. Tapos dito sa gitna, meron kang lalagyan. Your armrest is very huge. Pwedeng lalagyan ng cellphone. Pag binuksan mo, another storage, power outlet. You have cup holder here. Charging platform is good. Type C and Type A. For clean look, pwede natin isara. Ngayon, we have a select shifter dito na para sa kanyang airlift suspension. Okay, meron taas, baba, tapos yung left naman is for the center differential locking. Dito sa right side na parang hazard, tapos H is parang yan yung feedback button para sa customer. Hindi ko lang alam yung pinaka-information doon, pero ayon sa mga reliable reviewers kasabi, yun yun. GMC Hummer EV features the first crab walk diagonal driving capability in the automotive industry para mas magkaroon ng high performance on agility that other trucks can't match. Ang lalaki ng ating mga toggle switches. Meron ditong redundancy na pwedeng i-switch ka kasi nagko-consume siya ng another space. At least hindi masyadong nakakalito. Like this one, ito yung cooled seats natin. Pag pinindot mo, biglang lalabas yung warm and cool dito. Pwedeng mamili. Of course, yung blower, strength natin. Sa lahat, ito ang pinaka-craziest pag nagbago ka ng drive modes kaswabe. Para siyang may mga lumalabas na kinetic energy portal or parang superpower ni Iron Man. Every time na mag-change ka ng drive modes dito kaswabe, ang nangyayari, meron siyang pinapasukan ng bagong portal. Like ito, my mode, para kang nasa loob ng spaceship. Okay, mga pang Star Wars. Sumunod, yung off-road naman, Mars terrain. Sumunod, yung terrain naman, I think mga mountain ito ng moon. After that, yung toehold naman is meron kang kine-carry na space shuttle or sky rocket. Very insane kaswabe. All is white. Nakikita mo, surface ng moon. Nandyan yung mga traces. But the symbols, napakaganda. Parang iginuhit lang. Then after is the gauge cluster. Pwede natin baguhin yung mga display layout. Clean, pwedeng sport, off-road, digital. Of course, yung kinakailangan mo na bawat figures and information, iba-iba once na pinapakialaman mo yan. Meron kang nag-iisa ritong paddle shifter, pero hindi siya para mag-upshift or downshift. This is for your regenerative na braking para mas makapag-recharge siya ng more power. Okay, power. So the steering wheel, ang ganda ng feel niya. Hindi pa lang natin na subukan sa road, pero I am telling you, yung H2 na na-review natin, that was a 2009 model. Actually, tumagal na siya ng isang dekada. Pero nagulat ako sa driving experience and dynamics ng isang Hummer. It will put some smile in your face. Even though that one is 6,600 pounds, this is 9,000 plus pounds. Sa gitna nga pala, kasi syempre we are electric vehicle, meron kang space dito sa gitna. Lagayan ng bag ni Mrs. Very boxy yung visibility natin. And sana pag meron nakakuha nito, okay, nandyan sa information below, kontakin mo lang. Sana masabihan mo kaswabe and ma-test drive rin natin to. Maraming salamat sa pagtutok. Please get some Rico Suave merch kasi last batch na yan. Follow me on my social media platforms. And syempre, don't forget to subscribe pag natuwa ka at meron kang natutunan. Hit that notification bell. Paki-watch na lang yung mga other segment ng mga pickup truck and yung other videos natin all about mga electric car. God bless, more power and Hummer performance.